Sinarado ko kasi baka mapanood ni Habi, hindi sarado. Yari tayo, hindi mapapa-upload ang vlog na to. So, hi guys! Welcome back to my channel. This is Emsterla. And in this video, ipapakita ko sa inyo kung paano ko i-style yung hair ko na Korean look. So, yan. Diba, usong-uso ngayon yung K-pop. So, baka sakaling after nito guys, maging kamukha ko si Nancy. Bahala na kayo kung sino maisip yung Nancy. Okay. Ang ginagawa ko is mas mabilis kasi hindi ko na siya sinesection. So, wait lang. Nakalimutan ko yung ano ko. Wait lang guys. Guys, meron ba kayo sa bahay yung drawer of everything? Kasi ako meron ito. Lahat ng bagay na hindi ko alam kung saan ko ilagay, dito ko nilalagay. Ay, nasa kwarto. Wait lang ha. Kapag nag-blow dryer ako, tapos maganda na yung ayos ng bangs ko, hinahayaan ko na lang siyang ganyan. Kasi baka pag ginalaw ko pa yan, pinlansya ko pa yan, magpapasaway na naman siya. Like yun to guys, kung nakarelate kayo. Nagdadalawang isip ako kung itutuloy ko ba to with the camera kasi nagsisignal na siya na low bat siya. So, sorry guys ha, papalitan ko. Phone ko na lang gagamitin ko. Sorry, wait lang ha. Anyway, pagtsagaan na natin, pwede na yan. Importante naman, di ba, yung info, tsaka yung kung ano yung mapapanood. So, ayan, sorry, medyo iba yung quality ng video. So, at least na lang makikita nyo yung difference ng Canon PowerShot G7X Mark II sa iPhone 11 Pro Max. So, mag-start na tayo kasi baka padating na yung client ko. So, gagamitin ko tong GHD Platinum Plus. So, mabilis lang ako mag-style ng hair ko. Ito yung on-the-go hairstyle ko. Hindi ko na pinapart yung hair ko. Ang gagamitin... Ayun, okay na siya. Ready to use na siya. Sabi niya, oy, okay na, huwag ka nang dumaldal. So, ayan. Gagamitin ko is itong, of course, kailangan natin is plancha. Mas prefer ko nga yung ganito na medyo pabilog yung style niya compared sa flat. Tsaka, syempre, sukulay. Mabilis lang to. So, normally, ginagawa ko is first, tingin na lang ako sa salamin ha. First, ipaparts ko siya. Tapos, kukuha lang ako. Tapos, upuan ko yung cord niya. Tapos, yan. Ganyan lang. Tapos, pa-curve. Papasok lang na ganyan. Dalawang pass lang ako normally. Tapos, kuha ulit. It's important na sukulay muna bago ko glide ng plancha, guys, ha. Pataas para mas volume. Tapos, hold mo lang siya. Yan, para matulungan mo mag-stay yung medyo curvy niya. Ayan, diba? Guys, hindi na kasi uso ngayon yung masyadong straight yung buhok. Kahit sa mga niririban ko, hindi sila, straight sila, pero hindi yung, alam mo yun, yung hindi straight na straight. Maganda pa din yung may volume, tsaka yung natural looking pa din. Pero kung style na naman lang din natin siya, ibongga na natin yung volume niya. So, tapos makikita mo naman kung alin pa yung hindi na volume. Hindi na natin kailangan gumamit ng ng clamp. Yan, ganyan lang. Tingin lang ako sa salamin ha. Minsan, single pass lang din para hindi na masyadong ma-damage yung hair. So, tignan nyo guys, diba? Yung difference. Mas okay talaga naka-volume. Tapos, normally ginagawa ko is, hiwalay ko to, hold lang. Kukunin ko tong dito sa part na to. Tapos, yan. Taas ko siya. Tapos, suklay. Tapos, paloob din. Ano ba yun? Paloob ba ito o papasok o palabas? Basta pa ganun ha.
pa-curve. So, ayan siya. Tapos, kukuha ako ng part dito. Set aside muna natin yung buhok ko doon. Tapos, parang nagko-curl. Tingnan nyo yung kamay ko. Pointing down. Yan. Tapos, ikot lang. Diba? Hilig ko sila. Ikot-ikot lang. Tingnan nyo yung result niya. Diba? Tapos, yung hindi pa sumunod, kunin lang. Tapos, medyo iikot lang din. Pointing down, ha? Ganun lang. So, parang siyang semi-straight na semi-kulot. Pero for me, tawag ko dito is pampa-volume ng hair. Tingnan nyo. Tapos, kukuha lang kayo like, tingnan nyo to. For me, ito. Kailangan ko itong i-curve. So, kukunin ko lang siya. Suklay ulit. Tapos, pointing down yung plancha. Ayun. Yan. Ganun lang. Diba? Nag-curve na siya, look. Diba? Yan. Diba? Tingnan nyo yung difference. Ang ganda ng body ng dito compared to this one. Yan. Tapos, repeat steps lang tayo sa kabila. Kuha lang tayo dito. Tapos, suklay yung pataas. Ako, manipis lang yung hair ko. Well, hindi naman sobrang nipis. I can say na average lang. Pero akala nila makapal yung hair ko. Kasi ito yung almost everyday style ko. Pag sinipag. Hold lang. Yan. So, kuha ulit ng part. Tapos pataas. Then, suklayin. Tapos, kung may makikita kayong sumasama na buhok na nag-trespassing. Hindi, kung may makita kayong nakiki-join, suklayin nyo lang siya. Para hindi siya makuha sa plancha. Tapos, paloob ulit. Paloob ba? Wait ulit. Yan. Hold ulit. Yan. Tapos, kuha lang ulit. Yan. Pataas suklay. Guys, this kind of hairstyle na ginagawa ko, perfect siya para sa mga may layered na hair. So, I think, yan, tingnan nyo, kung napapansin nyo, medyo hindi siya pantay. So, pantayin natin siya by, ito. Kuhanin lang itong sa harap. Ulit. Tapos, paloob. Kung napansin nyo hindi siya pantay, mas may curve yung dito. Mas i-curve nyo din yung pagkakagawa nyo. So, as you can see yan, medyo bumalance na siya. May kulang lang dito. It doesn't have to be perfect. Pero kapag ginawa natin siya, kung kaya din natin siyang ipantay, i-try natin. Yan, i-curve pa natin siya. Hold lang. So, ayan, diba? Hindi naman siya ganun ka-perfect. Pero, okay na siya. Diba? Hindi na siya ganun kahalata. Tapos, kuha lang tayo dito sa bandang loob, bandang patilya natin. Tapos, paloob din. Tapos, kuha lang dito ulit. Tapos, dito naman, since, so kung dito is pointing down siya, dito is pointing up naman yung plancha natin. So, kuha tayo. Ayan, oh. Makikita nyo, pointing up. Tapos, support lang. Palitan natin. Tapos, ikot natin yung kamay. Tapos, wala. Kasi kailangan natin palabas. Diba? Para lang nagko-curl. Pero isang twist lang tapos ibababa na siya. So kung makikita nyo, mas gusto ko yung bandang part dito.
So, pwede naman tayong bumalik para pantayin natin. Ang hair naman kasi guys, depende yan sa mood natin. Depende kung alin yung bagay natin. Para din iba-iba yung style natin. Tapos, pwede naman tayong bumalik ulit sa kabila. Kaya okay lang. Ayan, kung napansin nyo dito, pointing down ako lagi, twist and slide lang tayo. Pointing down, tapos pwede nyo i-support para matwist nyo yung plancha, tapos slide down lang. Tapos dito sa kabila, pointing up, tapos twist. Kailangan supportahan nyo yung plancha nyo sa kabilang kamay nyo. So, hold pointing up, tapos support dito, tapos i-twist nyo yung kamay nyo para madaling matwist din siya. Tapos slide down. Okay? So, ulitin natin ha. So, yan. Pointing down. Tapos, tingnan nyo. So, support ko sa kamay ko. Tapos, ikot ko yung kamay ko. Then, twist. Tapos, slide down. Ayan yung result niya. Oh. Yan. Sa kabila naman, pointing up. Tapos, hold. Support. Tapos, twist nyo yung right hand. Tapos, twist ulit yung plancha. Tapos, slide down. Diba? So, tignan nyo siya. Medyo semi-curl siya. Na semi-straight. Bahala na kayo. Yan. Nakita ko ito, may straight pa. So, pwede nyo din i-adjust. Pwedeng sa taas, pwedeng sa baba. So, pointing up, hold, support, twist your hand, twist yung plancha, tapos slide down. Diba? Ayan siya. Dito din. So, hold down. So, remember ha, kapag nasa left side tayo, dahil palabas eh. So, hold down, support, twist mo yung kamay, twist yung camera, and slide down. So, ayan siya. Diba? Diba guys? Ang bilis lang. Well, ako kasi straight na kaagad yung hair ko. Tapos alagang Brazilian treatment. Kaya, mas madali ko siyang nai-style. Pero I suggest sa mga kulot, pwedeng planchahin nyo muna siya ng konti. Yung bandang ano lang, yung bandang outer part lang, yun lang yung importanteng planchahin nyo. Kasi mas maganda yung may volume. Kasi nakakaliit ng mukha guys kapag may volume yung hair natin. So, ayan siya. Messy. Na, mukha na ba akong Korean? Kamukha ko na ba si Nancy? Pwede na ba akong mag-audition for K-pop? Diba kahit anong gulo-gulo mo sa kanya, okay yung bagsak niya. Touchy. Ayusin ko na. So, ayan lang siya. Diba? Ang bilis. Ilang minutes lang yun, guys. 13 minutes lang tong recording ko. Nag-e-explain pa ako. So, kung hindi ako nag-e-explain, mga 5 minutes lang ako. Ayan lang. O kahit gulo-guluhin mo siya, okay lang. Kahit kinabukasan, hindi mo liguin yung hair mo for me. Ako ha, personally, ganun na siya. Kalimutan ko patayin. So, ayun guys, I think I should end this video dahil padating na yun yung client ko. Nag-inarte na naman ako. So, kung gusto nyo yung ganitong kind na hairstyle, magpa-layered na kayo. Kasi, ang layered is maganda sa hair. Especially kung magka-hair type tayo. Kasi kapag na-layered siya, nag-curve yung nasa dulo. Kaya nagbumukhang makapal yung hair ko. Tapos, ako, style pa na ginagawa ko is lalo ko pa siyang kine-curve para mas bongga yung pagka-volume niya. At saka kapag may volume yung buhok natin, lumiliit yung mukha natin. Nakakaganda. So, ayan guys, sana may natutunan kayo dito sa konting video na to. Please keep posted on my channel. Please like, comment, and subscribe. I'm Sterla. Thank you so much for watching. See you on my next vlog. Bye! Bye guys!